pagpasok nyo sa gate namin, nawala yung nakapatong dyan. Tapos pagpasok nyo, sakit na lang. Yeah. Tapos, parang may isang tusok na lang siya. Ngayon, wala na. Wala na. Tapos yung kuko nyo kanina, itong kuko nyo, to. Yan kuko nyo kanina, maputla yan. Tapos yung mukha nyo, maputla. Yung balat nyo, namumutla. Pero ngayon, bumalik na yung kagandaan na ibinigay sa inyo ng Diyos. Maayos na kayo. Wala na kayong sakit. 3 months pa lang yan, di ba? 3 weeks. 3 weeks pa lang. Pero yung pain ng ulo ko, yun yung napakatagal na. Matagal na mga ilang taon na, karkulay nyo. So, a year na. Mga 1 taon na. Pagsama-samayan na natin, may 1 taon na rin yan. Yan, salamat sa binigay sa yung biyaya ng Diyos at kagalingan mo, ha. Wala na yung nakapatong. Pero totoo, kinukulam ka. Ginagamit niya manika. Hindi sabihin, nakuha talaga natin. Kasi, kanina, nilalagari ko lang yung daliri mo ng kamay ko. Ginaganyan-ganyan ko lang. Nagsisisigaw ka. Pero masakit talaga. Masakit. Masakit na, no? Basta mahapdi. Pinato ko na nga yung daliri ng Diyos. Ngayon, alam mo yung bakit may sanib ka. Ngayon, aminin ko talaga sa'yo, kung wala ka lang sakit sa puso, makukuha ko lahat ng detalye. Kaso, wala tayong magagawa may sakit ka sa puso. Ngayon, swerte na lang natin dahil hindi niya kinalas ang Panginoon na nagkalas. Ibinalik na lang ng Panginoon Kristo sa taong yon. Pero automatic, kinukulam ka. Pero gusto ko sanang patunayan sa mga nanonood sa akin, kung ang mangkukulam siya ba o nag-uutos lang siya. Kaso, hindi pinapatagal ng Diyos. Ang importante lang naman dito, kaya kayo pumunta sa Panginoon Kristo para maibuwasan at gumaling kayo, di ba? Opo. Kahit hindi na natin makausap, okay lang yun. Opo. Importante gumaling. Yeah. Alam naman ng Diyos kung sino papaluin yung mga puwet niya, mga anak niya, matitigas ulo. Mas nagdasal lang kayo, ha? Opo. Salamat sa Panginoon Kristo. Nagbata na yung mukha niyo rito. Ang ganda na po. Ilan taon na kayo, te? 58. Eksakto lang sa edad nyo kanina. Kala ko na 70 plus na kayo. Salamat, te, ha? Salamat po. Salamat. Nakangiti na kayo. Oh. Oh. Lulubayan mo ang taong ito. Naintindihan mo sinasabi ko? Lulubayan mo ang taong ito. May galit ka ba sa taong ito? May galit ka ba sa taong ito? May galit ka ba sa kanya? Sagutin mo yung tanong ko. Kilala mo ba si Kristo? Opo. May takot ka sa kanya? Opo. Babae ka lalaki? Babae po. Bata matanda? Tanda na po. Sige. Kung babae ka, may galit ka ba dito sa taong ito? Nainggit ka? Tao ka ba hindi? Tao po ako. Tao ka. Lalayas ka sa loob ng katawan niya. Naintindihan mo sinasabi ko? Opo. May galit ka ba sa tao nito? Wala po. Nainggit ka ba sa kanya? Hindi po. Sagutin mo yung tanong ko. Nainggit ka ba sa kanya? Huwag ka magsinungaling. Ha? Hindi po. Hindi ka talaga nainggit sa kanya. Hindi po. Ang palitong ito ay may dasal sa pangalan ni Jesus Kristo. Amen. Bakit umiinit ang palito na katagilid na sa'yo? Kung wala ka dyan sa loob ng katawan niya, naiintindihan mo ba sinasabi ko? Huwag mo na akong pinagbobola-bola sa loob ng katawan niya. Ipilipitin kita dyan sa loob ng katawan niya. Kahit sabi mo, alam mo na may sakit sa puso, kaya pa rin kitang durugin sa loob ng puso niya. Naiintindihan mo na? Kalasin mo yung nilagay mo sakit sa kanya. Kala! Linisin mo! Huwag ka na magmalaram. Nandiyan ka sa loob ng katawan niya. Huwag mong pilitan, papalitan ko ng stick na itim itong palitong ito. Palililabing kita sa loob ng katawan niya. Bilisan mo, kalasin. Tanggalin mo lahat. Hindi kita tatanungin ngayon. May taktika na akong ginamit sa'yo. Tingnan mo. Kung walang sapi yan. May gana yung palito niya. Naglalaro-laro na lang yan. Hindi na nakasundat lang ka na. Rico. Pag walang sapi yan, kahit anong dasal ko, wala. Tanggal! Ubusin mo!
hindi... Bilisan mo pagkalas! Ako masusunod ngayon. Wala akong tanong sa'yo dahil hindi ka magpapakilala. Kalas! Porkit may sakit siya sa puso, kailangan ko matanggal to ng 3 minuto. Hindi na kita tatanungin. Hindi siya tatagal ng 5-10 minuto. Kalasin mo na kalasin. Gamitin mo yung kamay mo. Pag hindi mo yung kinalas, isasama kita sa kamatayan niya. Ililibig kita sa impyerno. Huwag ka nang babalik sa loob ng katawan niya. Naririnig mo ako? Palitan ng antas magnetiko. Lagyan ng apoy. Lagyan ng kuryente ang katawan niya. Pasukin mo ang katawan niya magnetika upang proteksyonan ang kanyang puso. Upang hindi madali at hindi ito manghina agad ng ganong kabilis. Inutusan ko ang anghel ng Panginoon Kristo. Tinatawag ko si magnetika. Pasukin mo ang katawan lupa niya. Proteksyonan mo ang katawan lupa niya upang hindi masyado mapinsala. Alam mo may sakit siya sa puso. Amen. Oh. Sige. Ubusin mo. Lahat, itapon mo. Ayaw mo magpakilala. Hindi na kita pipilitin. Kalas! Aray ko. Oh. Daliri na lang. Lakas pa ng ano. Aray ko. Ow! Daliri na lang. Ganyan katindi. Tanggal! Wala akong sinasabi. Kalas! Daliri na nga lang ginagamit natin sa kanya. Oh. Tingnan mo, nakasaid na nga lang yung daliri ko. Oh, para na lang nilalagdan. Kalas! Ubos! Pagbibigyan kita. Walang tanong-tanong to. Sa pangalan ni Kristo. Aray ko. Kalas! Aray ko. Ubusin mo. Lahat! Simula ulo! Mga mata niya. Tenga niya. Hindi kita kakausapin. Magulang ka. Bilisan mo. Ilang minuto? 5 minutes, 35. Bilisan mo! Kailangan sa 10 minuto maubos ito. Pag hindi, ako mismo ang kakalas nito. Pero paparusahan kita. Mauta ka dahil may sakit siya sa puso. Ngayon, uutakan din kita. Ha? Kalas! Bilisan mo. Tatagal tayo ng 5 minuto hanggang 10 minuto. Sapat daw, sabi ng Panginoon Kristo. Kalas! Wala na tong usap-usap. Salbahe itong nasa loob ng katawan niya. Lalaki ito. Kalas! Tapon ang itapon! Linisin! Bilisan mo! Tingnan mo. Mild lang yan. Bilis! Linisin mo! Dalawang kamay. Gamitin mo yung kamay niya. Kalas! Bilisan mo! Tapon ang tapon! Tapon mo! Hindi ka din makakawala dyan. Bilisan mo. Tapon! Meron pa, wala na! Bilisan mo. Bilisan mo. Kalas ng kalas. Bilisan mo. Posporo na lang kakabit natin. Kalas, bilisan mo. Bilis. Ilang minuto na yan? Kaya. 7 minutes. Bilisan mo! May 3 minuto pa ako. 7 minutes na. Pipigain kita. Kalas! Bilisan mo. Palito na lang ang gagamitin ko sa'yo. Kalas! Bilisan mo! Bilisan mo! Wala na tong tanong. Kailangan natin bilisan ng konti. Ubusin mo. Simula ulo! Mata! Tapon. Automatic, kinukulam siya. Daliri na nga lang. Sobra kong inis sa kanya. Nainitan siya sa daliri ko. Meron pa, wala na! Wala na po. Ito mo yung kamay niya. Ikaw, masamang nilalang na masamang espiritu sa loob ng katawan niya. Naiintindihan mo sinasabi ko sa'yo. Sa araw na ito, kahit ayaw mo tanggalin lahat yan, papatayin na kita sa loob ng katawan niya. Hindi ka nakalugod-lugod sa aking ama. Dahil alam mong ginagawa mong kasalanan sa kanya. Patawarin ka ng aking ama sa iyong mga ginagawa kasalanan sa iyong tao, kapwa. Umanda ka, Satanas. At umanda ka rin, lalaki ka. Masamang espiritu, nilulusaw kita. Kinakalasan kita ng kapangyarihan at ibabalik ko ang lahat ng sama sa iyong katawan lupa at inilulubog kita sa impyerno sa pangalan ni Jesu Kristo.
Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, kami ang iyong mga anak, ilayin niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna sa aming buhay. Amen. Binabasbasan kita sa pangalan ng aking Ama na si Jesu Cristo, sa pangalan ni Jesus Nazareno, bigyan ng kapayapaan at ang isip at puso nito. Nawa ang Panginoon Kristo at maghari sa kanyang buhay at inilulusaw ko ang mga lahat ng mga negatibo bad spirit na pumapasok sa kanyang isip at puso. Dapat ito magsilaya sa pangalan ni Jesus at lusawin to sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoon Jesus ang mga Nazareno. Iilawan niyo po ang aking kamay. Dilat.